Alright, magandang umaga po. Yung first dog po namin for this video, ayun na, si Oreo. Yan, papikat natin sila guys. Kasi medyo makapal na yung buhok nila. Harap mo dito boy. Yan. Alright, puti hindi sila mamat ngayon. Alright, pinapabawasin ni ma'am. Alright, let's go. Alright, tapos na po siya mga kaibigan. Harap mo sir, para makita po nila yung pogi niya. Sige, patayin mo, sawak sa baba. Para yan, stack up mo, paharap mo sa baba. Dapat marunong po tayo mamawak ng aso. Yan. Alright, harap mo dito guys. Tapos na po guys. Yan na siya guys. Ayos ba? Ayos na ayos. Ayos. Madali ba mag-grom? Ano na ako, mahirap. Mahirap. Bawat kalahati. Sige na, bigay mo na.